Hello guys! Welcome back to my channel. Ito naman si Tita Jen. For today's video, mag-unbox tayo, install, test print ng bago kong nabiling printer. Ito ang EPSON L1118 na printer. Yan. Baka bibili kayo in the future para makita nyo kung ano itsura niya, paano i-install, at yung itsura ng test print niya. Okay? Thank you for watching. Kung hindi ka kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe, share, and like this video. Salamat! So, ito yung EPSON L1118. Ayan, eco tank nakalagay. Ayan, itsura niya. May built-in na siya na tank. Ayan, ganyan. Parang continuous. Ganyan ang kanyang ink. Hindi na pa cartridge. Tapos, ang nakalagay dito, ang mapiprint mo pagka black ay 4,500 pages. Pagka colored naman ay 7,500 pages. Sa Green Hills ko to nabili, kaya medyo mahal. Ayan ang price niya, oh. Sa iba yan siguradong mga 6,000 plus lang yan. Ayan, buksan na natin. Ayan, buksan natin. Ito yung power cable, yung CD installer, tsaka instructions, power cord, at tsaka yan yung original na EPSON 004 na ink. Step 1, i-unpack natin. Itong printer na to, hindi siya malaking-malaki, hindi naman maliit. Tama lang, hindi rin mabigat. Tapos, ayan, alisin natin yung mga blue na tape bago gamitin. Ito yung power button. Ito yung tray. Pag lalabas yung paper. Ayan. Ito yung tank ng ink. Buksan natin. Ayan. I-refillan natin ng ink. So, ito yung ink na original na kasama doon. Nakasealed siya. Black, cyan, magenta, and yellow. I-open lang ganyan. Isalin lang yung ink hanggang maubos. Dire-diretso na niya. Huwag nyo ipisain. Puno na. Ito yung wala pang laman. Ito yung black. Yan, mukhang nasalin na lahat. Dapat wag magkamali pati yung paglalagay dito. Yung yellow naman. So, close lang natin yung mga lid. Ayan. And then, isasaksak na natin yung cord ng printer sa ating outlet. Ayan. Nilagyan ko lang ng label yun sa amin. Ayan. Pag nasaksak nyo na, i-on na natin yung power. Ayan. Yung may kulay green. Ayan, medyo nagbiblink siya. Ayan, may power na. Tapos pag meron ng ganon, ipipress down ng 5 seconds. 1, 2,
10 minutes na yung magaganyan. Huwag daw hugutin. Ayan, hintayin lang natin. Habang nagcha-charge ng ink, huwag bubuksan yung ganyan, yung takip na yan. Hintayin lang yung blinking lights na mag-stop para maging green lang. Ngayon, tumigil na yung blinking, oh. Ano na lang siya, green na. So, tapos na. 10 minutes nga. Okay, check na natin ang print quality. Maglagay tayo ng paper. Ayan, na itataas baba. And then, i-slide kung gaano kalaki yung paper mo. Ayan, A4 size itong nilagay ko. Nahihila din ito. Pala na-explain. Ayan. Nag-test print tayo. Pala maka-test print, i-hold down lang yung button na to and then i-press yung power button. Lalabas na yung test print na yan. Okay, ang next step natin ay i-connect na natin sa computer and i-install natin yung kanyang software. Pag wala kayong disk na kasama dyan, kung nawala, pwede kayo pumunta sa website ng EPSON at download nyo doon ang driver. Hanapin nyo lang yung series ng printer nyo. Yan, babasahin nyo lang yung instructions sa nasa screen yun. Madali lang naman yan. Next lang i-click nyo. Ayan, connect via USB cable na daw. I-connect nyo yung cable nyo papuntang computer or laptop nyo and then kusa na siyang mag-connect. And then, yan, pwede na tayo mag-print test page to check the connection. Click nyo lang yung next button and kailangan may paper na yung printer nyo and mag-print na siya ng kusa. Congratulations, you have been setting up your printer. Tap. Test naman natin sa color, tapos sa sticker, and next time yung vinyl sticker. Yan. Ngayon, mag-test print naman tayo. Yan yung mga clip arts na gawa ko. I-try natin i-print sa ordinary matte photo sticker. Yan ang lumabas. And then, try natin sa glossy. Ginamit ko ay ang QUAF photo sticker paper. 135 GSM ang kapal. Okay, try natin i-print. File, print. Click lang natin yung printer properties. Ayan, hanapin natin ang photo paper glossy. And then click OK lang. And okay. Print. Ayan, nakapag-test print na ako sa ito ay QUAF na photo sticker. Ito ay ordinary na matte na sticker paper. Mas vibrant syempre sa glossy. Ayan o. Ayan, kaibahan niya. Syempre matte yung isa. Ito naman, nag-test print uli ako sa photo sticker uli sa QUAF.
Ito, ang ginamit ko setting plain paper. Kaya lang tinan nyo, oh, may guhit. Ayan, ayan. Kita nyo? Tapos, giniba ko yung setting. Kindi ko ay photo paper. Sa printer properties. Wala yung guhit. Pero, mas darker yung kulay niya kaysa dun sa plain paper. Mas gusto ko yung kulay dun sa dito. Kaya lang may guhit. Kaysa dito, naging dark siya. Kasi mas mukhang sunflower to. Sunflower din naman. Pero mas dark. Ayan. I-adjust ko na lang siguro. Ayan, ganda. Ito po ay mga design ko. Makita nyo sa Etsy na aking account. Jenny L Designs. Yan. Bala ko rin kasing gumawa ng mga stickers and notepads in the future. So, kailangan ko rin bumili ng cutting machine. So, mano-mano muna ngayon. Or previous lang na muna kasi mga sticker na yan. Eto naman, nag-test print naman ako sa plain paper. Yan. Ganda din ang labas. Oh, plain paper yan. Na bond paper lang. Ayan. So far, ang ganda niya. Ganda niya mag-print. So, pag meron kayong tanong, i-comment nyo lang below. Try natin sagutin yan. Okay, see you on my next video. Thank you for watching. Salamat. Ingat kayo.